Tandaan niyo pa ba yung ating mga pinag-aaralan? Of course, nasa series po tayo ng Christ is Supreme. Have you been learning so far? Natututunan uh, na niyo na po ba ang Book of Colossians? Amen. Good. Okay. Pag sinabing Supreme, what enters your mind? Ano po ba ang naiisip ninyo? Super Supreme na ice cream? Di ho ba? Pag sinabing Supreme, all authority. Lahat-lahat na po yan, yan na po yung pinakamataas, yan na po yung final. Kumbaga sa government, siya yung commander-in-chief, no? Siya na po yung pinakamataas. That's why it is very, very important for us to learn the truth about Jesus Christ is supreme. Para ho ito, ma-share din natin sa ibang tao. Kaya nga po last week, sino ba ang nag-share dito? Wala hong iba kung di si Pastor Ricky Sartu. Nagpa-picture ba kayo sa kanya? Hindi ho, no? Kasi video lang. Eh. Malay niyo ho sa mga darating na panahon. Of course, tinakil po niya yung Colossians chapter 2 verses 1 to 10. Okay po? So, ang title po ng kanyang message is Christ is Supreme, Live and Share His Truth. Kasi napaka-importante po na malaman natin yung katotohanan upang ito'y ma-share natin sa iba. Okay po? But first, bago po natin ma-share sa iba, kailangan po tayo mismo ay naniniwala. Ano po? Because right believing will lead you to right living. Yung po yun eh. Ang buhay mo ay magdedepende ano, dun sa iyong pinaniniwalaan. Halimbawa, naniniwala ka na yung upuan mo ay kaya ang iyong bigat. Diba? Ikaw ba ay mauupo dyan kung alam mong babagsak ka? Definitely hindi. Di po ba? Kasi naniniwala ka na kaya niya uh, buhatin iyong bigat, ang iyong weight, kaya ka uupo dyan sa upuan na yan. Ganon din po tayo. Ang buhay po natin, minsan nakasalalay yung ating behavior dun sa ating paniniwala. Kaya po napakaganda ng Book of Colossians. Because the book of Colossians was written to protect God's people. Ano po? Yan po ang purpose ng book of Colossians. Ang book of Colossians po, no, the supremacy of Christ ay hinati po sa dalawang section. Right believing chapters 1 1 to 2 and right living chapters 3 to 4. Ano po? So nandito pa rin po tayo sa last nung right believing do sa first half ng book of Colossians. So napaka-importante po dyan na natin nalalaman who is Christ and what He did for us. Ano? At dito naman po sa chapters 3 and 4, what Christ does through us. Ayan po. So believe and behavior. Okay. Before we start the book of Colossians, can we bow down our heads and pray? Father in heaven, Lord, once again, we would like to thank you and praise you for this wonderful time, O God na kung saan, Panginoon, nagkasama-sama ang mga taong nananampalataya sa iyo, Panginoon. Lord God, marami pong salamat sa pagkakataon na ito na malaya po kaming nakakapagbigay papuri sa iyo, Panginoon. And Lord, as we listen to your word, Father God, may you be the one to open our hearts and our mind that we may accept your word and put it into practice, Lord God. And Lord, I lift up to you myself, Lord God. I am nothing without you, Father God. Wala po akong kakayahan, Panginoon, kundi ikaw ang mangusap sa iyong mga tao. Speak to your people through me, Father God. Hide me in your presence, O God. Dahil sa iyo lamang po ang lahat ng glory at lahat ng papuri. Kaya, Panginoon, sa iyo na po namin itinataas ang araw na ito, ang oras na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Let's start in Colossians chapter 2, verse 10. And in Him you have been made complete. And He is the head over all rule and authority. Sa Colossians chapter 2, verse 10, dito natin makikita ang supremacy ng Panginoong Heso Kristo. Kasi ano sabi dyan? And in Him, sino po yung Him? Jesus Christ. Okay, you have been made complete. Piruin mo yon, kumpleto ho pala tayo dahil sa Panginoong Heso Kristo. Why? Because he is the head over rule and authority. Just imagine that we are serving the Lord of Lords and the King of Kings, the supreme overall authority, the commander in chief, the Creator of heaven and earth. So definitely, Christ is all sufficient. Live free. Ito po ang title ng message natin for today. Sabi mo sa katabi mo, Christ is all sufficient, live free. Okay. Mga titos and titas, ano? Usong-uso sa Facebook ngayon yan, ha? Ito, natatandaan niyo ba ito? Si Matt Monroe? Ha? O mga shepherd staff? <laughs> natatandaan niyo ba si Matt Monroe? Yung kanyang kanta na Born Free? Oh, talaga, yon. Pwede ba nating kantahin? Okay, may klilan. Let's sing. Wala pa, mamaya pa. Sounds. Ayan, let's sing. Let's sing. Uh, tinapos ko kagad. Baka maging video kiking tayo eh. <laughs> Ayan, alam nyo po, no? Ano, ano ang nararamdaman ninyo during that time, no? Mga shepherd staff, mga titos and titas, pag naririnig niyo yung kanta na yan, di diba sarap pakinggan? Di ba parang ang sarap maging malaya? Bakit, bakit hinahangad natin yon? Because sa totoo lamang, we are not born free. Maraming bagay ang nag enslave sa atin. We are not born free. Yun po ang totoo. Kaya nga hinahagad natin yun eh. Na totoo tayong maging malaya. Because we are not born free. Yung po yung sa totoo. Ano po? Ito pong ibon. This bird is free, right? Malaya po siyang nakakalipad. Ano po? Dahil yun po ang dinisign sa kanya ng Panginoon. Yun ang dinisign sa kanya ng Diyos na lumikha. Ano? Na makalipad ng malaya. Kahit saan man siya, pwede siyang lumipad. But definitely, ang ibon po ay hindi pwedeng tumira o lumipad sa dagat. Tama po? Unang-una, hindi naman ho sila magsusuot ng oxygen tank. Ano, may nakita na ba kayong ibon na may oxygen tank? Wala pa ho, eh. Di ho ba? So definitely, ang ibon po, hindi pwedeng tumira sa dagat. Sino ang mga nakatira sa dagat? Ang mga isda. Nakakita na ba kayo ng lumilipad na isda? Meron yung flying fish. Pero tumatanon lang po yun. Hindi siya talaga sumasabay sa mga ibon. Di ba? Sangkay nakakita ang isda, dumapo sa puno. Di ba? Wala pa hong ganun. So definitely, kasi ang isda, malaya silang nakakalangoy sa dagat, nakakahinga sa dagat, dahil yun ang design ng Diyos sa kanila. No? Tayo rin po mga tao. Dinesign tayo ng Diyos na maging malaya. Unfortunately, marami po sa atin ang hindi maramdaman ng kalayaan dahil sinasalungat natin kung ano ang purpose sa atin ng Diyos sinasalungat natin pilit kung ano ang kalooban sa atin ng Diyos. Kaya ang nangyayari sa atin, nagiging enslaved tayo ng mga bagay-bagay. Nagiging enslaved tayo kahit ng ibang tao. Nagiging enslaved tayo kahit ng ibang nilalang. Dahil ang kalooban sa atin ng Diyos, eh, eto eh, John 8.32 And you will know the truth and the truth will make you free. Kaya napaka-importante na matutunan natin ang purpose ng Panginoon sa atin, ang design ng Panginoon sa atin, that we may know the truth, and this truth will make us free. Dahil marami pong bagay ang nag enslave sa atin. Marami rin pong tao ang hindi nakakaalam na siya ay alipin ng isang bagay. No? Marami ho umaalipin ngayon. Ang Facebook na lamang po. No? Yung mga titos and titas, puro yun na ang laman ng mga Facebook ngayon. Ano? Eh baka minsan no, oh, hindi na tayo nakakapagbasa ng Bible. Baka ho oh, minsan, hindi na natin nakakausap ang mga anak natin. ba diba? Kaya umatin kayo ng parenting. Ano ho? Oh, para matutunan natin. Alam nyo, yan din po ang katwiran ibinong panahon po ng Panginoong Heso Kristo. Dahil sinabi ng Panginoong Heso Kristo na kailangan nilang makalaya. Pero ano, ano pong sagot ng mga tao noon? Sabi nila, we are not slaves. Ano ba sinasabi mo? Ito po. In John 8.33, they answered him. Sinagot po nila ang Panginoong Heso Kristo. We are Abraham's descendants. Ang yabang, eh, no? lahi kami ni Abraham. Tapos sasabihin mo, hindi kami malaya and have never yet been slave to anyone. How is it that you say you will become free? No? pat mo sasabihin na kailangan namin maging malaya? Eh hindi naman kami nakakulong. No? Malaya kami. Lahi yata kami ni Abraham. Yun ang sinasabi ng mga Hudyo nung panganahon ni Yesu Kristo. Pero nun pong sagot sa kanila ng Panginoon, in John 8.34, Jesus, Jesus answered them, Truly, truly, I say to you, everyone who commits sin is the slave of sin. Sabi mo sa katabi mo, everyone who commits sin is the slave of sin. Ano po? So tayo daw po pala, pag nagkakasala, ay nagiging alipin ng kasalanan. Sa totoo lamang po, ang kasalanan po talaga ay addicting. Lalo na ito kung iyong makakasanayan. Lalo na ito kung iyo ay ipamumuhay. Hanggang sa ma-realize mo, ay ikaw ay na-enslave na. Ano po? Dahil sabi nga dito sa description sa Proverbs chapter 5, verse 22, His own iniquities shall take the wicked himself, and he shall be holden with the cords of his sins para ka daw pong tinatali ng iyong kasalanan until such time na hindi ka na makawala doon sa pagkakatali na yon ano po maganda rin po yung sinabi ni Paul sa Romans ano po meron din siyang binanggit doon na the sin that easily entangles us kaya daw tayo hindi makausad natatali tayo ng mga kasalanan So it means, ang kasalanan po ay isa sa mga bagay na nag enslave sa atin. Napakaganda po ng description ni Paul. Ano sabi niya? For the good that I want, I do not do. But I practice the very evil that I do not want. Ayoko naman i-practice yun eh. But if I am doing the very thing I do not want, I am no longer the one doing it, but sin which dwells in me. In other words, ano po? Famous po ito sa atin. Sa Tagalog po nito, gusto kong bumait, pero di ko magawa. Yun po yun eh. Marami tayong mga bagay na gusto nating baguhin sa buhay natin, hindi natin magawa. Bakit? Dahil na enslave tayo. No? Dahil nagiging alipin tayo ng kasalanan. And that is the problem. So, who is the solution? Sinong ang pwedeng kumawala sa atin? Only Jesus can make you free. In John 8.36, So if the Son makes you free, you will be free indeed. Kung ikaw ay naniniwala sa Panginoong Yeso Kristo, ikaw ay malaya. Huwag mong hayaan na maalipin ka pa ng kasalanan. Huwag mong hayaan na masilo ka, no? Doon sa paen na inilagay ni Satan upang ikaw ay matali sa kasalanan. Huwag natin pong hayaan yan. So marami pong bagay ang pwedeng mag-enslave sa atin. Aside sa mga bagay na pwedeng mag-enslave sa atin, is yung ating mga maling paniniwala, no? Yan yung mga bagay na pwede rin mag-enslave sa atin, no? Beware of being enslaved to legalism. Marami naman sa atin ang at tingin natin holy-holy na tayo. Masyado tayong nagiging legalism. Legalism means keeping certain standards for oneself and judging others who do not keep those standards. Example, circumcisions, no? Sabas, no? Na dapat, oy, tuwing Sabado ka lang dapat magworship. Bakit Sunday ang worship sa inyo? No? Yung iba diyan, uh, yung ay, bawal manood ng ano ha? Dapat, biblical lang ang panoorin ninyo sa sine. Bakit ka nanood ng Justice League? Isa e, demonyo yan. No? So, maging, be careful, no? Yung fashion, alam nyo ba, meron akong uh, kakilala dati na isang church sa probinsya na pinagbawal yung magsuot ng branded na damit. Ginawa nila, sinunog nila yung mga Levi's, yung mga guests, pati yung mga relo. Eh, nasa Maynila po o, Sabi ko nga kung alam ko lang, sana hiningi ko na lang eh. Nagtinda ako ng ukay-ukay eh. No? So sayang po. Ano po, wag tayo masyadong maging legalism. Ano pa? Asitism. Anong ibig sabihin yan? Imposing man-made rules on oneself, severe discipline, and avoidance of all forms of indulgence in order to gain favor with God. Ma, meron pong mga tao na ang paniniwala na pag pinarusahan nila kanilang sarili, no, sila ay mas malapit sa Diyos. Pag sinugatan nila kanilang sarili, sila ay huling holy. -huli. Pagkatapos naman, makikipag-inuman, makikipag-away. No? Hindi ho yun. Ano? Sa, eh, how about yung mga kinakain? No? Na dapat, uy, bawal kang magkarne, bawal kang kumain ng baka, dapat sa'yo nilagang kangkong lang ang ulam walang asin ha, walang toyo. No? Abay, palagay ko rito maraming magpapakamatay. <laughs> Di ba? So, ayan po, asceticism. What else? Mysticism. Ito naman po yung wini-worship yung mga angels, no? Yung mga angelic being. Visions. Going through angelic mediators. False humility, no? Yung mga nangangailangan pa ng napakaraming mediators. Anito, Anita, kung ano-ano mga ani. No, bago lumapit sa Diyos, sa totoo lamang po. Jesus Christ is the only the only mediator between God and men. Wala na pong iba. Kaya po pwede na tayong dumiretso sa Diyos because of the blood of Jesus. Binayaran na tayo ng Panginoon. Malaya na tayong makakalapit sa ating Diyos. Ano po? Sa totoo lamang, kung hindi dahil sa Panginoon, wala tayong karapatan. Dahil ang Diyos ay masyadong banal, tayo hindi sabit po tayo. But because of the Lord Jesus Christ, nagkaroon na tayo ng karapatan lumapit sa ating Diyos. What else? Syncretism, no? Combining different religions, philosophies to reach God. Ito yung kung ano-ano ng mga religion ang sinalihan. Ano? Nagpaka kung ano-ano ng religion. Dahil feeling niya, ay lahat naman yan papalapit sa Diyos. Therefore, sasalihan ko na lahat. Pati satanism yata, sinalihan na. Ano? So tingin niya, ganyan. What else? Gnosticism, deeper truth for spirituality. Salvation is achieved through special knowledge. Ito yung sobrang talino. Parang mga di ba? Diba? Sobrang galing. Until such time, na yung sa sobrang talino nila, yun na yung nag, enslave sa kanila. Ang nangyayari ngayon, licentiousness, licentiousness, yung pagbaba ng moralidad. Ano? nawawalan na sila ng mga moral. Anong sabi sa Colossians? Anong sabi ni Paul? In verse 11, sabay-sabay po tayo, 1, 2, 3, And in Him, in the removal of the body of the flesh by the circumcision of Christ. Tanino daw po sa Panginoong Heso Kristo, yung po yung And in Him. Ano yung circumcision na sinasabi ni Paul? circumcision made without hands. Ibig niya pong sabihin dito, yung circumcision na sinasabi niya, it's not physical circumcision. Okay po ba? Tama po ba? Okay, ano po yung circumcision na sinasabi dito? Dito po, circumcision of your heart. That is according to Deuteronomy chapter 30 verse 6. Moreover, the Lord your God will circumcise your heart and the heart of your descendants to love the Lord your God with all your heart and with all your soul that you may live yan po ang sinisirkumsize sa atin ng Dios yung ating mga puso dahil madalas po ang puso natin ang nagkakaroon ng problema yan po ang isa nating malaking problema kaya yan po ang gustong baguhin sa atin ng Diyos. Dahil pag nabago ang puso natin, doon natin nakikilala ang Panginoon, no? Dahil yan po ang kalooban sa atin ng Panginoon, baguhin ang puso natin, bakit? No? That you may love the Lord your God with all your heart. Because loving God is the true freedom. Yan po ang totoo. True freedom is doing what you love to do and what you love to do is what God wants you to do. Yan po yung freedom na tinatawag. Hindi po yung freedom na magkasala. Hindi po yung freedom na kung ano-anong paniniwalaan mo. Hindi po yung freedom na manakit ka ng ibang tao. Hindi po yung freedom na mang-isa ka ng kapwa mo. Hindi po yun. Ang totoong freedom po ay ang ginagawa mo at nagagawa mong Mahalin ang Panginoon dahil sa iyong ginagawa. Yung po yung totoong freedom. Bakit po? Dahil once you accepted the Lord Jesus Christ, you are a new creation. Bagong nilalang na po kayo. Yan po sinabi sa verse 12. Having been buried with him in baptism, in which you were also raised up with him through faith in the working of God who raised him from the dead. So dito po, ikaw, yung luma mong pagkatao, isinama na po ng Diyos sa hukay po yun. Kasama na po yun sa kamatayan niya. Kaya po napakaganda ng picture ng baptism eh. Kaya nabanggit ni Paul dito yan eh. Ano po bang ang baptism? Sino na po dito ang mga nagpabaptize? Taas po ang kamay. Ayan, marami pang hindi. Alam nyo, napakaganda po ng baptism. Because baptism, pag oh, nag-aral kayo ng GLC, no, meron baptism class, no? Baptism is a public declaration that you want to follow Christ, no? Public declaration po yun eh. But baptism is also a beautiful symbolic, ano po, ng uh, pagiging bagong nilalang lang po natin. Kaya nga baptism eh, it means immersion. Ilulubog ka sa tubig yung po ay sumisimbolo na yung dating pagkatao mo ay patay na. At ikaw ay binuhay ng Panginoong Yeso Kristo, Ikaw ay bago ng nilalang. Kaya sabi mo sa katabi mo, bago ka ng nilalang. No? Malaya ka na sa iyong mga nakaraan. Malaya ka na sa iyong mga kamalian. Malaya ka na sa iyong kultura. Malaya ka na sa iyong lahi kung ayaw mo ng lahi mo. No? Huwag ka na magpatali sa nakaraan. Dahil binigyan ka na ng kalayaan ng ating Diyos. Dahil bago ka nang nilalang. No? Nilinaw pa niya yan in verse 13. When you were dead in your transgressions and the uncircumcision of your flesh, He made you alive together with Jesus. Pero yun, napakasarap. Ibig pong sabihin, nung tinanggap mo ang Panginoong Yesu Kristo, binuhay ka na niya. Nakasama siya. No? Pinatay na yung lumang pagkatao mo. Kaya hindi mo na pwedeng sabihin, hindi, ganito ako pinalaki sa amin eh. Hindi, ganito ako pinanganak eh. Ganito ang kultura namin. Hindi na. Bago ka nang nilalang. Dapat ang kultura mo na ay ang kultura na ng Panginoong Heso Kristo. Yun yung Christ-likeness na tinatawag. Di po ba? Okay. Anong sabi diyan? Having forgiven us all our transgression Sinabi ba, some? All. Ibig sabihin, lahat ng kasalanan mo ay pinatawad na ng Diyos. Gano'n man kabigat yan pinatawad ka na ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, pinatawad ka na ng Diyos. Huwag ka nang magpabalik-balik sa kasalanan mo dahil pinatawad niya na yan. Ano? Ang ganda ng sinabi ng Colossians, saving canceled out the certificate of death consisting of decrees against us. So, pag nagkakasala daw pala tayo, eh para tayong may certificate, nagkakaroon ng record. Dahil itong record na to, ito yung gagamitin sa atin, laban sa atin. Pero no sinasabi dito, ano, kinanceled na daw po, no? So, the certificate of death consisting the decrees against us, which was hostile to us, and he has taken it out of the way, no? Inalis po sa harapan natin, having nailed it to the cross. Dahil po sa kamatayan ng Panginoong Heso Kristo, no? sa krus ng Kalbaryo, yan po ang sumisimbolo na ikaw ay pinatawad na ng Diyos. Hindi nyo po maaalis yang katotohanan na yan because nangyari po yan 2000 years ago. At yan po ang ating ebidensya. Na pag sinasabi ni Satan sigurado ka ba pinatawad ka na ng Diyos? Ganun-ganon lang? Yes, hindi nga lang ganun-ganon. Dahil 2000 years ago namatay ang Panginoon dahil sa akin. Yan po yung katotohanan. Napakaganda po. Dahil ang ibig pong sabihin niyan, yung mga records ng ating mga pagkakamali, kinanceld na po yan. At hindi lamang po yun. Tinatakan pa po, po yan. Paid in full. ganon man po karami ang ating kasalanan, ang ating pagkakamali, binayaran po lahat ng Panginoon niyan. Ang binayad po niya diyan ay ang kanyang mismong dugo. Kaya po malaya nating sasabihin that we are completely forgiven. Sabihin mo sa katabi mo, you are completely forgiven. Diba? Colossians chapter 2 verse 15, when he had disarmed the rulers and authorities, alam niyo ang Panginoong Yesus, kinukumpleto po talaga. Hindi lamang po niya tayo pinatawad kung hindi pati daw po yung enemy, yung ating kalaban, dinisarm niya. Ibig sabihin ng dinisarm, winalan niya ng saysay. No? Nawalan ng kapangyarihan. He made a public display of them, having triumphed over them through him. Anong ibig sabihin ni Paul dito? During the Romans time, alam niyo po, yung mga Romano po noon, na pag sila ay nananalo sa isang labanan, ito po ay kanilang pinaparada upang makita po ng public na sila ay nagwagi dun sa labanan na yon. Dito po sa pagkamatay ng Panginoong Yesu Kristo, ipinakita po ng Panginoon Diyos na siya ay victorious at nawalan na ng saysay si Satan. So Satan is a defeated po. Talunan po si Satan. Wala siyang saysay, wala siyang laban sa Atin. Dahil tayo ay binigyan na ng kalayaan ng Panginoong Heso Kristo. Satan is defeated through his death. Ano po? Napagtagumpayan na po ng Panginoon yan. Hebrews chapter 2, that through death he might render powerless. Sino daw po yung powerless? Him who had the power of death that is the devil and might free those who through fear of death were subject to slavery all their lives. Yan daw po, pinalaya na po tayo ng Panginoon. Tinanggalan niya na po ng kapangyarihan si Satan para pa tayo mas lalong maging malaya. Pati po yung takot. Kung tayo ay masyadong enslaved sa takot, naku, ilang taon na lang ako, naku, may edad na ako, mamamatay na ako. Abay, makikita nyo na po ang Panginoon. Yung po yung kalayaan na binigay sa'yo ng Diyos. Yung bigyang kanya ng buhay na walang hanggan. Yung bigyang kanya ng pagkakataon na makasama mo siya. Ayaw mo ba yun? ba? Diba? Kaya nga po, alam nyo, pag pumunta po kayo sa mga wake ng mga Kristiyano, yung iba ho masaya pa eh. Nagse-celebrate. Bakit to? Dahil yun din po ang magiging daan upang makasama niya ng tuluyan ang Panginoong Heso Kristo. So kahit po sa kamatayan, binigyan tayo ng kalayaan ng ating Diyos. Alam niyo sa totoo lamang, hindi lamang po powerless si Satan. In fact, pwede pa natin siyang utusan. Tayo po ay hindi alipin ni Satan na tayo nagiging sunod-sunuran sa kanya tayo po ang pwedeng magpasunod kay Satan. Bakit? Because of Jesus. Because Jesus has a power in His name. The name of Jesus, ano po, is the name above every name. Kaya po pati si Satan ay susunod dahil sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Ginawa po ni Paul yan. Ano po? Sa Acts chapter 16 verse 18, she continued doing this for many days, but Paul was greatly annoyed na inis na raw po si Paul and turned and said to the spirit, "I command you in the name of Jesus Christ to come out of her." And it came out at that very moment. If Satan is trying to scare us, tinatakot po tayo. Inaasar po tayo binibwisit po tayo, nilalagyan tayo ng fear sa ating puso, pwede po natin siyang palayasin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. In Jesus' name. Not in your name. Ha? Huh? Wag na wag po kayong magkakamali na sa pangalan ko, nako sabi tayo. Laglag ka sa balon. Ano po? Hindi po sa pangalan ninyo. Sa sarili po natin, wala tayong kapangyarihan. Pitik-pitikin lamang po tayo ni Taning. But with the Lord Jesus Christ, defeated po siya. Kaya tayo ay may kapangyarihan. Kaya in Jesus' name, we can even command the devil to get out. Ano po? Kung medyo meron mga nagpaparinig o nagpapakita sa inyong bahay, pwede nyo pong gawin yan. In Jesus' name, lumayas ka dito. Ano po? Wala akong choice ang devil kundi sumunod sa inyo. Sa totoo lamang po, natatandaan niyo ba yung uh, kwento ng Panginoong Yesu Kristo? Nung siya po ay lumalakad, anong, ginag anong ginawa nung uh, demon-possessed na lalaki? Abay, hindi pa niya tinatawag, nagkakandara pa na sa pagluhod sa kanya di ba? Diba? Halo sabihin, wag po, wag po. ba? Diba? Sige po, alis na kami. Ano bang gusto niyong gawin namin? Ganon katakot si Satan at mga devil sa Panginoong Heso Kristo. Kaya may kapangyarihan ka. Sabi mo sa katabi mo, may kapangyarihan ka sa pangalan ni Jesus. Ano po? Kaya wag ho tayo basta-basta matatakot. Pero, wag din ho tayong masyadong overconfidence. Di ho ba? Mahirap din po yun. Alam niyo po ba, nakapunta na ba kayo sa isang zoo? Nakakita na kayo ng lion naka, na nakakulong? Di ho ba? Ang layon, Aba, kahit nakakulong yan o nasa labas yan, papareho lang ho ng tapang yan. Hindi ho pag nakakulong, ay, ang bait niya na para na siyang tuta. Lalapain ka po niyan. Ano po? Lalo na pag nakakulong. Ganyan din daw po si Satan. No? Si Satan po parang kinulong na ng Diyos. Nawalan na siya ng saysay. Powerless na po siya. Hindi kanya na magagalaw. Ano? Kaya lang po, dapat mag-ingat din po tayo. Because sabi nga sa 1 Peter chapter 5 verse 8, be alert, be alert and of sober mind, your enemy the devil prowls like a roaring lion looking for someone to devour. Ano po? Mag-iingat din po tayo. Hindi yung nakakulong si Satan, ilalagay-lagay mo yung daliri mo. Ay, ang cute. Dilaan mo nga. Kasi dinay-dilaan ako ng aso ko. Ano mangyayari sa daliri mo? Oo gagawin niya lang toothpick 'yan. Ano? So huwag din po tayong ganun. Huwag din po nating hamunin si Satan. Huwag din po tayong makikipaglaro sa kaaway dahil baka ikaw ay magkamali, ikaw ay kanyang masisilo. Going back to Colossians chapter 2 verse 16, therefore no one is to act as your judge in regard to food or drink or in respect of festival or new moon or a Sabbath day. Ang ibig pong sabihin ni Paul dito sa verse 16, huwag din daw po tayong magpapa-enslave dun sa mga festivals o sa mga nakaugalian. Ano? Na masyado nating ino-observe yung mga araw na kailangan uh, ganitong araw ka lang mag-worship, kailangan ito lamang ang kakainin mo. Paulit-ulit pong sinasabi ni Paul yan. Because nung panahon po ni Paul, yung mga tiga-colossians po, napakarami nilang fest festivals. Napakarami po nilang rituals. Kaya ina-address po sa kanila ni Paul yun. Wala akong pinakaiba sa atin. Napakarami din po nating rituals ngayon. No? Pero sa totoo lamang, binigyan tayo ng kalayaan ng Diyos na kahit anumang araw, hindi lamang po tuwing piyesta, anumang araw, hindi lamang po tuwing Pasko, pwede po nating papurihan ng ating Diyos. We can worship God anytime. In fact, moment by moment, we can worship God. Yan po ang gusto ni Paul. Sabi niya, he observes the day, observes it for the Lord. And he who eats, does so far for the Lord. For he gives thanks to God, and he who eats not for the Lord, he does not eat and give thanks to God. So, ibig pong sabihin ni Paul, lahat daw po ng ginagawa natin, matulog man tayo, kumain man tayo, ay gawin natin, para sa ating Diyos. Alam niyo maraming marami po ako narinig. No? Na yung iba sinasabi, ang hirap maging mabait eh. Nakakapagod din. Nakarinig na ba kayo ng ganoon? No ba yan nakakapagod na porket mabait ako. Ah, pinagsasamantalahan mo ako. Inaabuso mo ako. Nakakapagod na. Bakit ka napapagod? Baka maaring ginagawa mo 'yon sa iyong sarili. Pero kung yan ay gagawin mo para sa Diyos, ikaw ay hindi mapapagod. Ganon din po sa ministry. Baka kaya ka napapagod sa ministry yung maglingkod ka sa Diyos, yung umaten ka ng mga gawain, ay ginagawa mo para sa iyong sarili. Subukan mong gawin sa Diyos. Di ba? Hindi ka mapapagod. Mapapagod ka physically, pero merong joy. Di ba? Mayroong kaligayahan na nagbibigay sa iyong puso. And definitely the Lord our God will energize us. Ayang po, basta gawin po natin lahat sa Panginoon. Because everything points to Jesus. Lahat po ng ginagawa natin, lahat po ng okasyon dapat po ang Panginoong Hesus Kristo lamang ang tinuturo. Yan po ang ibig sabihin ni Paul in verse 17 things which are which are a mere shadow of what is to come but the substance belongs to Christ Dapat po lahat pati po ang mga bagay na sine-celebrate natin lahat po yan dapat ay patungkol sa ating Panginoon Remember he is our Lord Siya po yung ating Panginoon siya po yung ating pinaglilingkuran. Siya po yung ating sinasamba. Kaya po lahat dapat ng paniniwala natin, lahat dapat ng effort natin, lahat ng ginagawa natin, everything points to Jesus. Alam niyo po ba, even the Bible, lahat po ng events sa Bible, no? points to Jesus. I'll give you an example. Yung mga festivals po, yung mga celebrations na ginawa nung panahon ng Old Testament, maniniwala po ba kayo na lahat po yan ay nakaplano at lahat po yan ay ang Panginoong Heso Kristo ang tinutunggok. I'll give you an example. So, can I get your attention on this? Ano po? In the uh, Jewish calendar of Nisan, ano po? In our month that will be March, between March and April. So in their calendar, they are celebrating the Passover. Alam niyo po ba kung ano yung Passover? Okay, yung Passover po, uh, sneak preview lamang po, nung nakaraan, ano po? Yung, uh, yung, pa yung Passover po, ayam po nung panahon na nagbigay ng plague ang Diyos doon sa kay Pharaoh sa Egypt. Di po ba? Para palayain yung kanyang mga tao, yung God's people. Ano po? Kaya lang ayaw na ayaw ni Pharaoh sa so, anong ginawa ni God. Nagpadala siya ng mga matitinding play at isa sa pinakamatindi doon ay yung Angel of Death. Okay? So yung Angel of Death, sinabi ni Moses doon sa lahat ng mga Hudyo na para kayo malampasan ng Angel of Death, kayo ay maglagay ng blood of the lamb. Okay? Saan ilalagay doon sa doorpost sa kasalintel ano doon sa pintuan nila doon sa haligi ng kanilang pintuan at pag na, nung nakita ng angel of death 'yon sila ay nilampasan kaya yung mga Jews pinagse-celebrate yung Passover because nung naniwala sila nakita nila no na nilampasan sila ng angel of death kaya po nila sinaselebrate 'yon ano po so because Passover no same date yan po ang pinili ng Panginoong Heso Kristo upang po siya ay mamatay. Yan din po yung panahon na pinili ng Panginoong Diyos upang ibigay niya ang kanyang buhay sa atin. Remember, Jesus Christ is the Lamb of God. So nakita po ninyo yung connection? Hindi ba? So definitely, Passover celebrations points to Jesus. How about the following day? Sine-celebrate po nila yung unleavened bread. Unleavened bread po, uh, ang celebration po nila dyan, yung Feast of the Unleavened Bread, yan po yung inaalis nila yung leaven, ano? yung yeast na tinatawag. Because yung yeast, para pong artificial yun eh. Ano? Yung po yung nagpapaumbok sa tinapay. Kaya po yung mga tinapay nila nung araw, flat po yun. Ano po? Kasi po, tinatanggal nila yun because naniniwala, naniniwala sila na yung yeast, maraming pwedeng mapulot na mga impurities doon o mga hindi, hindi ka-pure. Kaya po, inaalis nila yon. Alam nyo ba, itong panahon ng celebration na ito, andiyan po nilibing ang Panginoong sa Kristo. Because His death, no, yan din po ang nag-aalis sa atin, sa ating mga kasalanan. And three days after the Passover, They are celebrating the first fruit. Ano pong ibig sabihin ng celebration ng first fruit? Yung first fruit po, no, Sine celebrate po nila yan. Ano? Yan po yung isa sa mga ani po nila. Ano po? Pero makikita niyo po dito, sino po ba ang Panginoong Yesus? Ano po ang tinawag sa kanya ni Paul? In 1 Corinthians chapter 15, verse 20, But now, Christ has been raised from the dead, the first fruits of those who are asleep. Because during this celebration is the resurrection of Christ. and At siya po yung first fruit ng Diyos, no? Na siya ay binigyan ulit ng buhay na walang hanggan. Ano po? So ang Panginoong Heso Kristo ang first fruit. 50 days after celebrating the first fruit, nandiyan naman po yung tinatawag na celebrating or uh, feast of the weeks, no? O yung tinatawag na Pentecost. Etong Feast of the Weeks, eto po yun na yung nag-harvest sila ng uh, barley. Nag-harvest po sila ng barley. Sineselebrate po nila yan. 50 days after celebrating first fruit, ano po, ay meron pong tinatawag na Pentecost nung panahon nila Paul. Ito po yun. In Acts chapter 2, verses 1 and 41, when the day of Pentecost had come, they were all together. Yung mismong araw po nung Feast of the Weeks po yon. So then, those who had received His word, no, yung salita daw po ng Panginoon, were baptized, and that day, their were added about 3,000 souls. Imagine po, sa ganyan din pong celebration, dun sa harvest ng barley, nangyari po yung isa sa pinakamalaking harvest para sa ating Panginoong Heso Kristo. 3000 souls just imagine that. Imagine imagine po niyo yung celebration sa langit. Sabi nga eh, isa lamang ang may magrepent at manumbalik sa Panginoon. 'Di ba? Anong ginagawa ng mga angel sa kalangitan? Sila po ay nagpupuri. Sila po ay nagdiriwang. How much more 3000 souls. At ito na po yung naging umpisa. Ano po? Na na uh, doon na po na revolutionize na po ang mga Kristiyano to share Jesus to other people. Kaya po alam nyo, inumpisahan na ng Panginoon, tatapusin na lamang po natin. Next is peace of the trumpets. Alam naman po natin, pag basa kayo ng mga end times, ano ho, or nagbasa or nakarinig kayo ng mga end times, laging merong about trumpets. Bakit po? Because trumpets, ito po, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound and the dead will be raised, imperishable, and we will be charged. Because po yung trumpet, yan po yung magsi-signal na dumating na ang Panginoong Yesu Kristo. So even the feast of the trumpets points to Jesus. Next is the Day of Atonement. Day, day of Atonement, ito po yung panahon na kung saan yung mga Hudyo ay nag-aano po sila, nag-mourn, No? Time will come pag dumating ang Panginoong Yesu Kristo. No? The Jews will mourn. And literally, tatanggalin na po ng Panginoong Yesu Kristo ang kasalanan sa kanila. So even the Day of Atonement points to Jesus. Next is ito, Ah, Feast of the Booth or Sukot. Ano po? Ano po bang ibig sabihin ng Feast of the Booth na yan? Ano po? Oh, sorry. Feast of the Booth, diyan po nila hinaharvest yung mga wheat. Ano po? Lahat po ng tanim nilang wheat, harvest na po yan. Because yung wheat po na yon, come winter, ay nasisira na po yon. Wala na silang mga harvest. Kaya po sineselebrate po nila yan, it means harvest time na po nung kanilang mga wheat time will come, we will also celebrate the harvest of Jesus. Yung po yung ating future celebration. Time will come that Jesus will be with us. No? Diyan na po tayo kukuhanin ng Panginoon kung saan makakasama na natin siya habang buhay. Na kung saan wala nang hinanakit, wala nang sakit, wala nang iyakan, at habang buhay na nating makasama ang Panginoon. Amen ho ba? Amen. Palakpakan ho natin ang Panginoon. <laughs> Christ is all sufficient. Live free. Sabi mo sa katabi mo, Christ is all sufficient. Live free. Okay, in verse 18, let no one keep defrauding you of your price by delighting in self-abasement, yung pagpapababa daw po sa sarili, and the worship of the angels, taking his stand on visions, he has been inflated without cause by his fleshly mind. Ito po mga bagay na kung ano-ano yung mga pinaniniwalaan natin, hindi raw po ito makakatulong sa atin, sa ating mga weaknesses. Hindi po. Ang totoo lamang na makakapagpalaya sa atin ay walang iba kundi ang Panginoong Heso Kristo. Okay? Paulit-ulit pong sinasabi ni Paul yan. In verse 19, 19, and not holding fast to the head from whom the entire body being supplied, supplied and held together by the joints and ligaments grows with the growth which is from God. So, sino ho ba ang nanggaling sa Diyos? Ang Panginoong Heso Kristo. Sa Kanya daw po tayo lumago. Hindi sa mga kung ano-ano mga paniniwala, kung ano-ano mga rituals, kung ano-ano mga festivals, kung diyo ang Panginoong Heso Kristo lamang. Bakit po? Ano ang sabi jan? If you have died with Christ to the elementary principles of the world, why, as if you were living in the world, do you submit yourself to, to decrease? Such as, ayan po, bakit daw po natin sinasubmit ang mga sarili natin sa mga ganong senaryo? Sa mga pagpapahirap sa sarili, nai-enslave lamang tayo doon. Ano sabi niya? Do not handle, do not taste, do not touch, etc., etc. Yung mga bagay na may nagsasabi na ang kainin mo lamang gulay, huwag ka kumain yan. Alam niyo po, sa totoo lamang mga kapatid, malaya po tayo. Ang lahat po ay pwede nating kainin. Kaya Brad, thank you sa litsyong uh, ano, ah uh, manok ha. Uh. So, lahat po pwede nating kainin yan. No? Kaya lamang, hindi po ibig sabihin noon, pag uwi natin ng bahay, oy litsyon, sisig, ice cream, ha? patay tayo noon. No? dapat po maging responsable rin po tayo. Anong sabi po ni Uncle Ben? With great power comes great responsibility. So be responsible on what you eat. No? Malaya po tayo, malaya po natin kainin. Kaya lang, kalayaan din po natin maging responsable sa ating sarili. Tama ho ba? Amen. Are you with me? Amen. Okay. So sabi nga, Everything is permissible but not everything is beneficial. Okay? So tatandaan po natin yan. In verse 23, these are matters which have to be sure the appearance of wisdom in self-made religion and self-abasement and severe treatment of the body but are no value against fleshly indulgence. So wag po tayo maniwala sa mga bagay na ganun. Wala hong halaga yun para sa atin. Anong may halaga sa atin? Yung kalayaan na binigay sa atin ng Panginoong Heso Kristo. In Galatians chapter 5 verse 1, It was for freedom that Christ set us free. Therefore, keep standing firm and do not be subject again to a yoke of slavery. Huwag ka nang magpaka-slave. Sabi mo sa katabi mo, huwag ka nang magpaka-slave. Bakit? Bakit? Dahil tinawag ka pong malaya. Verse 13, For you were called to freedom, brethren, only do not turn your freedom into an opportunity for the flesh. Ayan, maganda po ito. Sinasabi po ni Paul, hindi porket may kalayaan ka na, ay gagawin mo na lahat ng iyong kagustuhan. Dito po sa lupa, there is no absolute freedom. May mga certain rules po ito. No? Malaya po tayo sa Panginoon pero yung kalayaan po natin dapat nakaayon sa kalooban ng ating Diyos. Pag yung mga bagay na ginagawa po natin ay nagpapalayo sa, sa ating Diyos, sa, sa, Diyos, yung po ay hindi kalooban ng Diyos. Ano po? Kaya po maging maingat tayo dyan. Ano po yung binigay na kalayaan sa atin? But true love, serve one another. Sabihin mo ka sa katabi mo, serve one another. Malaya kang maglingkod. Dahil binigyan ka ng kalayaan ng Diyos. Malaya ka magmahal dahil minahal ka ng Diyos. Diba? Amen. Malaya mong ishare ang Panginoon dahil pinalaya ka ng Diyos. Let me close with this story. Alam niyo po ba, meron isang babae sa New York, nagtrabaho po siya bilang isang maid sa isang napakayaman na binatang lalaki. Kaya lang po itong binatang lalaki na ito, napakamitikuloso po niya no? Gusto niya may mga certain way yung pagplantsa ng kanyang polo. Gusto niya talagang uh, planchadong planchado. Yung mga pagkain niya, napaka-stricto niya sa kanyang kinakain. Dapat nakaayon doon sa kanyang uh, diet. So binibigyan binigyan niya ng list yung maid, no? So yung maid naman, nagtrabaho ng buong puso, pinaglingkuran yung kanyang amo hanggang sa yung amo ay ma-in love sa kanyang maid, no? So ginawa nung kanyang amon lalaki, pinakasalan itong maid na babae. No? So sila po ay nagpakasal. After the honeymoon, bumalik na po sila sa kanilang bahay. Kaya lang, nagulat po yung babae na misis niya na ho ngayon. Dahil may iniwan pa rin hong note sa kanya. Yung mga list ng kanyang gagawin. Una po, nag-react po siya. Sabi niya, bakit naman ganon? Asawa na ako. Binigyan pa rin ako ng list. Pero alam niyo po, habang nag-isip siya at matapos niyang ipag-pray, na-realize po niya na pwede pa rin pala niyang gawin yon, but not out of duty, but out of love. Kaya po nung ginawa niya yon, siya po ay ngumiti. No? At masaya po niyang pinaglilingkuran ang kanyang asawa. Dahil sabi niya, I'm doing this not because I'm a maid. I'm doing this as your wife. I'm doing it for love. Yung po yung naging pananaw ng babae. Kaya po sa totoo lamang, no? pag tayo po ay naglingkod sa kapwa natin, tayo ay naglingkod sa Diyos, tanggalin po natin yung out of duty. Do it out of love. Dahil po sa pagmamahal natin sa Panginoon, doon po tayo maglingkod. Amen o ba? Okay, again, Christ is all sufficient Live free. Let's pray.